Good morning guys. Ngayong araw po magpapalit tayo ng fuel pump module ng Ford Raptor. Kasi dinayagnos ko na siya. Chinek ko na lahat ng kanyang pwedeng probable cause kaya kung bakit di nag-start yung kanyang sasakyan. So based on my diagnose, sira yung kanyang fuel pump module kaya papalitan natin siya. Eto guys, natanggal ko na siya. Ito yung papalitan natin, fuel pump module ng Ford Raptor. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan located yung kanyang fuel pump module. So lahat naman okay yung kanyang relay, mga fuse. Yung mga di pa pala nakapag-subscribe sa akin, please like and subscribe and share my video para po lagi kayong updated sa aking mga video. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Magpapalit tayo ng fuel pump module ng Ford Raptor. Okay guys, Ford Raptor, nandito tayo ngayon sa ilalim ng Ford Raptor. Magpapalit tayo ng fuel pump module kasi yung sasakyan niya ng Ford Raptor ay ayaw mag-start. So based on my experience at sa aking diagnose, sira tong kanyang fuel pump module, kaya papalitan natin yung fuel pump module niya at tetestingin natin kung mag-i-start na siya. Ford Raptor, dito siya nakakabit guys. Kakabit natin dito. Ito yung kanyang socket dito. Ayan, start natin. Kinabit ko temporary, mamaya na natin i-fix. Start na. Start natin. See? Under low. Fuel level low. Ah, this Fuel. one may reset. Yeah. See? But how much fuel? Have to wait, huh? Yeah. Maybe it's need. I hear. Yeah. I smell. Because the car is this on a slope, huh? it's Yeah. not level. Level. The fuel only 1 gallon before. Okay. One more. Okay. No problem. No problem. Everything is fine. No check engine. Yeah. now. I crying. Guys, ngayon i-fix na natin to. And guys, kung naka-encounter kayo ng ganito na Ford Raptor ayaw mag-start, try nyo muna i-check yung fuel module driver niya. Baka yun yung problema. Pag walang pressure yung fuel pump niya, walang kuryente, ito rin yung kanyang nagiging cause, yung fuel driver module niya. Guys, makapit na natin. Napakasimple lang, dali lang gawin. Hindi nyo na kailangan ibaba yung fuel pump. Ayan. Maganda to kasi mataas. Ayan, kahit nakaupo lang ako, madali ko matatanggal yung kanyang level. Okay guys, yan muna.